trabajador, Marte trabajador, Mercury trabajador, eres trabajador, and Friday trabajador. Pagsapit ng Sabado, ito'y vlogger. Alright mga par, so magandang hapon sa inyong lahat. So andito na naman po tayo sa short ride na gagawin natin, dahil pag-uusapan natin yung trending ngayon na policy sa LTO na yung PDM 2024-2721. at saka isa din sa magiging effective na dito sa probinsya ng Pangasinan ang City Ordinance 325-2024. pag-uusapan natin yan ngayong araw na to sa short ride natin. I-explain natin sa mga listeners at saka mga viewers natin kung ano ba ang ibig sabihin ng mga ordinance at saka yung mga memorandum ng LTO. Alright mga par, tara, sama kayo sa short ride natin. Ang unang topic natin ngayon ay yung City Ordinance 325-2024 na nilabas ng Province of Pangasinan. Regarding po ito sa mga vest na dapat magsuot na mga motorista at saka yung mga tricycle ng kanilang vest reflectorized pagdating ng alas 6 ng gabi hanggang umaga ng alas 6. So ang province of Pangasinan po ay implement na po yan para maiwasan po ang mga disgrasya pagdating sa gabi, para makita po kayo ng mga ibang motorista pag nagmumotor ng naka-reflectorized. So tinatalakay po din dito kung magkano po ang offense ng isang tao nang higit na hulian ng walang vest sa gabi. So mayroon po silang verbal warning. Ini-implement po ng government po yan, ng kanilang munisipyo, ng kanilang barangay. Tapos pag nahuli ka na po ng first offense, ayan po, magkakaroon ka po ng penalty ng 1,000. Tsaka sa second offense naman po, ito ay 2,000. At ang pinakamabigat at mahal, ang third offense, which is 5,000 po mga par. Pag nahuli ka po nito, talagang hindi lang po 5,000, minsan po pag mayroong critical or conflict po yung inyong offense, is mapupunta po kayo sa imprisonment ng more than 1 year, ay ng not more than 1 year. Tapos ang regarding po pala sa top box at saka sa saddle bag or sa bag na ginagamit po ng mga riders or mga motor, dapat po natin lagyan ang ating top box ng reflectorized materials na nakikita po sa motor natin o sa bag o sa top box natin o sa bag, kasi natatakpan po ng bag at saka top box ang ating reflectorized na damit. Kaya kailangan din po natin ilagyan ang ating box at saka ang ating bag. Kaya po yung mga riders or motorista or vloggers na papasok po ng Pangasinan, kayo po ay magbasa-basa ng policy regarding po dito sa Pangasinan, dahil yun na nga po, in-implement na po ang non-vest policy, kagaya din po sa La Union. Yan po mga par. So yan po yung unang topic natin dito sa short ride natin, ang City Ordinance 325-2024. Okay, ang non-vest policy dito sa probinsya ng Pangasinan ay ini-implement na po sa August 15. So nanghuhuli na po sila sa mga checkpoint at sa mga barangay, minsan manghuhuli na po sila. So kailangan na po natin isuot ang ating vest pag gabi. Alright mga par. Alright mga par, so ito naman po ang isa pang memorandum na nilabas ng LTO, ang mainit-init at laman ng Facebook at mga YouTube dahil sa mga diskusyon ng nangyayari kung ano ba talaga ang ibig sabihin ng memorandum na yun.
Ano ba ang ibig sabihin ng memorandum? VDM 2024-2721. So yan mga par, yun po pag-uusapan natin ngayon araw na to. Sa short ride din ulit natin. Okay, so umpisa natin sa memorandum na nilabas ng LTO. Ito po ay tungkol sa guidelines ng temporary or improvised plate number ng motor or sasakyan. Kung makikita natin yung first paragraph, ito pong memorandum na to ay nilabas noong July 1. Sinasabi po doon na yung 2023-2400 ay revoke na po. Ibig sabihin, binabawi po ng LTO dahil sa mga pagbabago ng memorandum na to. Alright mga par, so sinasabi po doon na yung inabas po ng May 22, 2023 ay binabago na po ng LTO at nilabas po ngayong July 1 yung bagong memorandum. Alright mga par, so yung unang guidelines sa memorandum na yung ibig sabihin po ay improvised plate number. Ibig sabihin po nito na itong guidelines na ito ay para po sa mga na-issuehan ng LTO ng plate number tapos nawala or nasira. So sa mga motorista, pinapayagan po silang maglagay ng temporary plate number habang nilalakad po nila ang kanilang plaka or humihingi or nagre-request po sila ng bagong plaka sa LTO. So yun po yung ibig sabihin ng guideline sa improvised plate number. Doon po sa pangalawa na pag-uusapan po natin, regarding po ito sa vintage car or vehicles. Ito po, di po natin po masyadong tatalakay dito dahil wala naman po tayong sasakyan or bihira naman po ito sa atin, sa lugar natin. At tapos tayo ay isang rider lang po. Alright, so dako na po tayo sa may pangatlo. Ito po yung sa mga vehicles naman po na ano po ang dapat na kulay ng mga plaka nila. So same pa rin po ng policy doon sa GMT na ang kulay po ng mga plaka kapag private is puti, tapos itim po yung sulat ng kanilang plaka. Tapos sa private naman or ay tapos sa electric or hybrid vehicles, dapat po is green yung sulat at saka white background din po. Sa government naman po, parehas pa rin, pula po yung sulat at saka white background din po. Ayan, yan po yung ibig sabihin ng pangatlo na memorandum nila na guidelines. Ngayon, dako naman tayo sa may pang-apat. Dito madaming naku-curious, nalilito na mga motorista at nagko-comment kung ano ba ibig sabihin itong pang-apat na to. Temporary plate number, vehicles at motors. Ayan po, ibig sabihin po niyan ay yung mga luma po na plaka below January 1, 2023 na nakabili po ng January 1, 2023. Yung motor po nila o yung plaka po nila is MB file number, inaalaw pa po yan ng LTO. So wag po kayo mag-alala dahil hindi po apektado ang mga lumang plaka o mga lumang motor po dito. Ito po ay binigay na memorandum para sa mga bagong motor na nakabili po ng January 1, 2023 pataas. So hindi na po sila pwedeng gumamit ng temporary plate number or MB file number dahil po hindi na po pinapayagan ng LTO dahil po sabi po nila na nag-release na po sila ng updated na mga plaka. Ayan, so meron po naman pong palugit na binigay ang LTO. Ito po ay 15 days kapag nakabili ka po ng motor. May 15 days ka pa po para gumamit ng MB file number or temporary number. Tapos after nyan, dapat gagamit na po kayo ng plaka galing po ng LTO. Kasi mga bago nakabili lang po, kailangan po niyong i-follow up ang mga dealer. Ayan, yan po yung ibig sabihin po ng number 4 na memorandum. Pinag-uusapan to dahil maging effective na po ito sa mga checkpoint or August 1 mag-start na po yung no plate, no travel
sa mga bagong motor. Kaya wag po kayong mag-alala kung kayo po ay nakabili po ng 2023 or 2022 pababa. Wag po kayong mag-alala at wag po kayong mag-worry dahil hindi naman po kayo apektado nitong memorandum na to. Ang kailangan lang po ng gawin kung sakali nagkaroon ng checkpoint at medyo ini-insist na kayo po ay kailangan ng mayroong plaka, ipakita po natin yung memorandum. Kailangan po nating maggawa ng photocopy ng binigay or pinablish ng LTO, mga par. Okay, so yun lang po ang pag-uusapan natin ngayon, mga par, sa short ride natin na to. So nandito na tayo, malapit na tayo sa bayan ng Mangaldan. So hanggang dito na lang ang aking video. See you on our next ride. Bye bye.